ng mga gardeneros, ano? Kailangang diretso yung pagtrabaho natin. Yan, para sa mga hindi po busy dyan, welcome po dito sa aking live. At libre pong patamsak dyan mga ka-planters, ano, mga ka-viewers po natin. At syempre kung bago ka pa lang dito sa aking channel, baka pwedeng paki-subscribe na rin ako. At paki-turn on yung bell, or pakitap na rin yung bell all para ma-update kita kung may mga bago tayong videos na i-upload. Yan, okay? So tulad po ng dati mga ka-planters, mga ka-LS, ay nakabantay po dito yung live natin habang tayo po ay nagtatrabaho dyan sa Bantayan. Yan. Doon po tayo magtatrabaho para matapos na rin itong tinutudlingan natin. Shoutout po sa 2,000 viewers po natin. Thank you so much for coming. Yan, baka pwede pong patamsak yung yung live natin, guys. Thank you so much. Mga huni ng ibon ang ating background ngayon, mga KLS po, ano. Yan, so pagtsagaan na lang natin na pakinggan yung mga ibong nag-aawitan. Yan. Okay. So, samahan po ninyo ako sa aking gawain ngayon. At let's go. Hinanting ng bubuyog na, no, tutubi mga ka-planters. So, yan. Nanghunting din pala ang bubuyog na ganyan ng mga tutubi. Yan siya, oh. Unti-unti nang tinutusok-tusok sa kanyang leg, oh. Yan, kinakagat-kagat yung sa may parang bewang niya. Ah, naputol na, guys, oh.